Galaw-gaw, kay harot-harot tingnan, maliksi, di mapigil ang gaslaw. Galaw-gaw, ang lahat ginagalaw, napakaharot at pakialam. Galaw-gaw, kung tawagin siya. Nabanggit niyo po na isang economic solution sa problema natin ay yung reactivation ng nuclear plant. At saka nabanggit niyo po na kayo ay parang hindi pabor sa mga polisiya ng mga economic advisor ni Presidente Duterte. Kung kayo po ay magiging isa sa mga economic advisor, iban din dito sa reactivation ng nuclear plant, ano pang ibang economic policies na ibigay niyo sa kanya kaugnay nitong control ng mga oligarko sa atin, sa tubig, sa ilaw, at marami pang aspeto ng buhay natin. Noong una, medyo meron akong uncomfortable portion dun sa tanong mo kung ako ang magiging economic advisor ni Presidente. Hindi ko po inaangat. Wala po akong inaangat na posisyon sa Presidente. Kami po dito, hindi po kami gumagalaw para lang magkaroon ng posisyon sa gobyerno. Dahil meron tayong role as Filipino citizens. Ito po yon, yung CNG, that is our role. Ipahayag at malaman ng lahat kung sino mga kalaban natin at sino ang kakampi natin. Okay, going back to the question of the economic things. Ang punot dulo ng kahirapan natin, sa palagay ko, ang pagpapatay ng Energy Development Program. Yung Energy Development Program na pinasukan, umpisa noon ni Marcos. Hindi ako maka-Marcos, pero nandun talaga yung Energy Development. Tatlo ang pinaka-base grid niyan. Number 1 was geothermal. Number 2 was hydroelectric, yung po mga dams, no? That is part of water management. And number 3, yung nuclear. No? Pinasukan niya yan at dinesisyonan niya as early as 1974. Ang plano, by 1990, we will be energy self-sufficient. 1990. Energy self-sufficient. At ang ini-import na lang natin na langis ay pang-kotse na lang. Kasi yung pong kakailanganin ng mga factories natin at lahat, hahawakan itong baseload generators natin. Yun ang number 1 na ginawa. Binuwag po ito. Instead, we became dependent on imported fossil fuel. At dahil dito, ang namuno ng mga demonstrations at ng mga pondo ng mga demonstrations against the nuclear power plant na si Cesar Buenaventura ng Shell Philippines. Noong 1987, nung nabuwag ni CORY at pinospone niya yung nuclear power plant, agad-agad, yung presidente ng Shell Philippines natin, inimbita sa London para mabigyan ng knighthood ng Queen. Bakit po? Ang may-ari po ng Shell, ang British. So, sila ang naging biggest importer of oil dito sa Pilipinas. Kaya ginawa siyang knight. Ano po ang knight? Ang ibig sabihin niyan, you have done service to the Queen, but the disservice to your own people. Yan ang nangyari sa atin. Now, ano pa ang ibang dapat gagawin? Alam nyo, from CORY's time, hindi nyo naramdaman ito siguro. We were converted from becoming what we were supposed to be a productive economy, producer economy, which means we produce goods, to a service economy, which means we will not produce anything, but we will do service to the rest of the world. Kanya buhat nun, dumabit ng husto ang ating domestic helpers, OFWs, nag-export tayo ng tao. We are the only country that has a job placement bureau for our own people. Yung POEA, no? It is
employment agency. Pag nangangailangan kang driver o labandera, tatawag ka sa agency, di ba? Ngayon, ito, national. Pag nangailangan ng ibang bayan ang taga-alaga ng anak nila, taga-labandera, taga-driver, hingi sila sa atin. Tayo, pina-export natin ang tao natin. Bakit? Dahil hindi tayo gagawa ng producer economy. Now, gusto sabihin, ang ekonomiya natin dependent on our being domestic helpers. Dahil yan ang pinakamarami. That is not the way to run an economy. Tapos dadali nila yung pero dito, bibigay para bibili tayo sa Shoemart o sa anuman. We're not producing anything. We're hardly producing anything. Ang pinakabasihan ng ating ekonomiya ngayon, pinagmamalaki natin, call center. Service economy. Why? Because our call center agents, to do the same job, if they did it in New York, it will cost them 30 times. 30 times more than us. And why is that the case? So, siyempre pupunta sila natin. Pero bakit nangyayari yan? Kasi, pinayagan natin na i-devalue ang pera natin compared to the dollar. Dati, 71, 4 pesos to $1 lang ang ating palitan. Ibig sabihin, kung may utang kang $1, kuha ka ng 4 na piso, bayad na yung. Ngayon, umaabot na naman tayo sa 50. Umabot na tayo ng 60 panahon ni Ramos. 50 pesos to $1. For every $1 you owe, you have to generate 50 pesos. Where do you get it? You get it from the people by imposing taxes. Ngayon lang, mag-i-increase na naman tayo ng taxes, sabi ng mga economic managers. Alam nyo, hindi ko biniblame si Mr. Duterte dito. Kasi siya mismo, ang nagsasabi, nagpinapaubaya niya. Kasi sabi niya, bumagsak daw siya sa economics. Ako, doon sa ating radio program, kung napapakinggan ninyo, ang sinasabi namin, Mr. President, mas tiwala kami sa sentido común mo kaysa sa economics nito mga taong to. Yan ang nangyayari. Kasi kung ang tinututukan natin yung kapakanan ng taong bayan, malalaman mo, kuryente ang number 1. Malalaman mo, transportation, ang mga yung mga facilities na yan. Tubig, ang privatization ng mali. Ang privatization ng mass transit system, mali. Ang privatization ng hospitalization, mali. Yung privatization at yung imperial law, yan yung dalawang batas na dumidikdik sa ulo natin mga Pilipino. May binanggit po kayo ang mga grupo doon, and including politicians, na masasabi yung mga traitor sa bayan. Bakit po katulad ni FBR, katulad ng Rapport, katulad ng iba pa, the Yellow Card you mentioned already, pero ang matindi is yung kay FBR. So bakit po ang Save the Nation movement nakita yung ganito na sa dati? Doon sa aming declaration to Save the Nation, we single out FBR kasi siya nag-umpisa ng EPIRA. At yung EPIRA, kung tatandaan nyo, panahon ni Proclamation No, inumpisahan nila ang justification for EPIRA. Pinabayaan nilang magkawendang-wendang yung mga power generators natin. Sunod-sunod ang mga brownout. Siyempre, ang publiko, out of desperation, hihingin nila some sort of a loan na maayos yan. Dito pumasok yung EPIRA because si Ramos, ang sinasabi niya, ang may kasalanan dito, yung NAPOCOR. Hindi po kasalanan ng NAPOCOR. Ang sabi na, yung NAPOCOR hindi daw narapat kasi sa gobyerno ang nagtapatakbo. Kailangan ibigay natin sa pribado sektor ang power generation, power transmission, at power distribution. Tayo
Hindi natin masyadong naiintindihan yung ginagawa natin o nangyayari. At hiningi ni Ramos ang emergency powers from Congress, martial law for economic reform. Dito sa martial law ng economic reform na ibinigay ng Congress sa kanya dahil siyempre maraming nabayaran dyan, anong ginawa niya? Nag-impose siya ng VAT, yung value added tax na pinapangako niya, hindi daw tataas ang bilihin. Pero Corby na ang maniniwala sa ganyan. Ang ginawa niya pa, he deregulated the oil industry. Meaning, deregulated, hindi na niya kokontrolin ang pagtaas ng gasolina. Monitor na lang ng ERC. Pero hindi na niya kokontrolin ang pagtaas ng gasolina at ang pagtaas ng Meralco rates ng kuryente. Yan po ang ginawa ni Ramos. Tapos, nung nag-epiral law siya, private sector, nagpirma siya ng more than $8 billion worth of power generating contracts guaranteed by government. Meaning, kasi kailangan ng gobyerno o hindi, gamitin o hindi, may guarantee ang gobyerno dyan na magtayo ka ng power generation, wala kang lugi. Anong mangyayari? Ikaw ngayon, na-favor dito sa kontratang to, pupunta ka ngayon sa foreign bank, pairaman mo kami ng pera, meron akong government guarantee, wala kang talo dito, babayaran ka ng gobyerno. Tatayo ng power generation units dito, may ibebenta sa publiko. Tumaas ng tumaas ang halaga. Tapos, sila, nabigyan. Kung ikaw, bibigyan ka ng ganyang klaseng kontrata, halos wala kang kapital, laway lang. Siyempre, anong tenyo mo kay FBR? Siyempre, bibigyan mo siya ng bahagi. Share. $8 billion. Ngayon, pagpasok nito mga to, siyempre, ang ginagawa nila, tataas ang GDP. Oo, maganda ang GDP, maganda ang GDP. Tayo naman natutolpe. Naniniwala tayo sa kasinungalingan. Diyan tayo napako. Kanina kasi Prof, nabanggit mo na may mga nag-invest sa epiral law. Anong klaseng investment yun? At paano nyo nababawi? Alam nyo, una-una, yung power sector, tatlong bahagi yan ng major, no? One is the power generation. Nag-generate ka ng kuryente, ibebenta mo yan sa transmission. Transmission, no? Para siyang wholesaler, no? Dadaan dito sa transmission lines mo, no? Privado sector na ang may-ari niya. Doon sa power generation, privado sector na. Dito, ibang grupo din, o sila din. Depende kung anong mag-iimbit. Tapos, yung power transmission, ibinebenta yan sa distribution. Ang number one distributor is Meralco at meron pang mga iba. So, pagbenta nila sa distribution, siyempre, bebenta yan sa atin, sa consumer. Pagdating sa atin, lipak-lipak na nakita ang ginagawa nitong mga to, tayo ang nagbabayad ng highest electricity rates in the world. Paano ka naman hindi mamamatay dyan? Let me rephrase my question to be more specific. Yung bang sinasabi mong investment nila sa epiral law, sa batas na yung ba ay suhol para sa mga mambabatas para ipasa yung epiral law, kumita sa mga katakot-takot? Alam mo, hindi pa pa sa epiral law kung hindi sila naglabi. Ang naglalabi dyan, yung private sector. Alam nyo, di ba pumupunta si Noy, tsaka pati na rin si Gloria, pero more Noy, nung pumunta siya sa abroad, ina-anunsyo niya doon sa mga private sector companies sa ibang bayan. You invest in the power sector. The companies in the power sector are earning 250% return on investment every year. 250%. From 1965 to 1986. Kung maalala mo sir, meron pong nalikhang mga 20 power plants si Apo na kay Maria na yung hydro, electric at hydro and
nuclear. Tingin niya sir, kung nanaisin ni Pangulong Duterte na ibalik ito, gaano kahirap? And then, kung sakali maibalik itong 20 na ito, ano ang magandang epekto nito sa ating bansa? Napakaganda epekto yan. Kasi lalo na ngayon, yan ang pinaka-tunod dulo or the most fundamental of all infrastructure, energy. Kung maibalik niya lahat yan, lalo-lalo na sa nuclear. No? Tapos, magtatayo pa tayo mga ibang smaller nuclear power plants around the country. Our rise industrialization is going to be phenomenal. Remember, we stopped the nuclear power plant 35 years ago. I mentioned the comparison to South Korea. No? South Korea now is fully industrialized and are even exporting nuclear power plants, aside from your cell phones and everything else. Now, China is another phenomenal. Their first nuclear power plant was put up only 26 years ago. Their first one. And look what China is now, a superpower. No? A superpower that is influencing the whole world. Yung ginawa ng China, meron silang inumpisahan sa coal, ganyan. Pero alam nila, walang mangyayari. Full speed ahead sila. They now lead the whole world in nuclear energy technology. Wala na sila dun sa nuclear fission. Alam mo yung fission? Yung puputol ng atom. Pag break mo ng atom, magre-release. Nandun na po sila sa nuclear fusion. Ibang teknolohiya ito. Pinapag-fuse mo ang atom. Pag nag-fuse sila, magdikit ang atom, meron pang energy pa na ilalabas dyan that is 100 more efficient than the nuclear fission. Ang China po, ang the leader of the world ngayon, dyan. No? So look, and they only end the nuclear energy era 26 years ago. Look what we have wasted this 35 or 40 years. What we have wasted is their life, precious Filipino life. Maraming namatay sa poverty because we refused, because of our politics, because of our stupidity in science, no? And refusal to do what is right for the country. We have killed our own people. So let us make sure that we don't continue that mistake. Sir, sa tingin nyo, mahihirapan si Digong? Alam nyo, what does it take para buwagin mo yung EPIRA? Okay? Abend mo yung batas. Pero, lalabanan mo ba yung mga lobbies, magbibigay ng pera dyan? What does it take to change that EPIRA? Yan ang solusyon. Siguro yung karaingan na yan, every leadership meron tayong ganyan, meron cordon sanitaire, di ba? Pero Citizens National Guard, sa buong kasaysayan ng Pilipinas, at least nung buhay ako, no, I have never seen an organization of this kind of advocacy. Remember, every time we used to hold rallies, we go to Luneta, we demonstrate against corruption, and we don't like this guy, we hate this guy. Kick him out. There, we hate this guy, kick him out. But this advocacy, the first time, ang tama naman, ang nagli-lead Armed Forces of the Philippines. And when I was talking to them, that's why I got very close to them. What I gather from these gentlemen, not only them, but their generals, what I gather from them is this. When we took our oath to defend the integrity of the Republic and the population and citizenry of the Philippines, when we took that oath as soldiers of the Filipino people, we did not say until we retire. It meant for the rest of our lives until we die. Retirement has nothing to do with our oath. So we are still reservists and retirees, but we are still true to that oath. Why? For love of country, not for hate of anyone, but for love of country. Iba po yung dating na tayo nakaranas ng ganitong kalaking organization led by the military.
in our asking the rest of the country, let us bond together. Magkaisa tayo para sa bayan, para sa isang bandila, at para sa suportahan ang isang commander-in-chief na ngayon, si President Rodrigo Duterte. Alam niyo po kung bakit ganito ang nadala dito sa usapan namin sa CNG? One question initiated this whole development. Alam niyo po yun kung anong question na yun? Anong gagawin niyo kung patayin si Duterte? What will you do if Duterte gets assassinated today? Ang sagot, gulo yan. Ang sagot, putya, civil war yan. Hindi ni isa nagsabi, dito na tayo kay Lenny. You see what happens? Pag nawala ang commander-in-chief mo, kasi binoto mo yan o hindi, ang resulta, chaos, dismemberment, probable civil war, and all of these factions getting what they want, wala ka ng republika. Ang bayan kong Pilipinas, lupain ng ginto't bulaklak, pag-ibig na sa kanyang palad, nag-alay ng ganda't dilag, at sa kanyang yumi at ganda, dayuhan ay nahalina. Bayan ko, binihag ka, nasadlak sa dusa. Ibon mang may layang lumipad, kulungin mo at umiiyak. Bayan pa kayang sakdal dilag, ang di magnasang makaalpas. Pilipinas kong minumutya, pugad ng luha at dalita, aking adhika, makita kang sakdal laya. Ako po si Mami Yet Robles, ang mami at babaeng lagalag. At ito ang aking balita, news, para sa kaalaman ng buong Pilipinas at buong mundo, North, East, West, South. Hanggang sa muli! At pakialam, galaw-gaw, kung tawagin siya'y ganyan, kang karot, na trumpong tumaw.